Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan isang malaking high-level beast ang patungo sa lokasyon nila Leon Shao at sa sobrang laki nito ay iniisip na ng dalawang commander na dito na masasawi ang kanilang buhay kaya naman nagpaalam na sila sa kanilang young master. Sa kabilang banda naman ng ating bida na naiirita sa ginagawa ng mga commander ay pinatigil sila sabay sinabi na walang saysay ang ginagawa nilang pamamaalam dahil natitiyak niyang hindi pa dito magwawakas ang kanilang mga buhay. Dagdag pa niya na magtiwala lamang sila sa kanya dahil sa kasalukuyan ay nagtataglay siya ng isang artifact na madali lamang masusores yunin ang kanilang problema kaya naman kailangan lamang nila na manood sa kanya. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang ang nakalapit ng lubusan sa kanila ang high-level beast kaya naman mas lalo nang makikita kung gaano ito kalaki. Bukod pa diyan ay hindi rin maitatanggi na sila ang panteria nito sa kadahilanang nakabuka agad ang malaki nitong bunganga habang papalapit sa kanila. At habang pinagmamasdan ng mga kasama ni Leon Xiao ang papalapit na high level beast ay kitang kita sa mga ekspresyon nila ang labis na takot sa katawan lalong lalo na ang dalawang commander. Gayun pa kahit na nalalagay sila sa matinding panganib ay tila hindi man lang kinakabahan ang ating bida bagkus na kangiti pa nilabas ang 8th Year heaven spirit ring artifact ni Lu Qingyan sabay inihanda ang kanyang sarili sa papalapit na high level beast. Bukod pa dyan ang makita ito ng mga takot na nilalang sa likuran ng ating bida ay bahagya silang nabuhayan ng loob gayong naramdaman nila na mukhang makakayanan nga ni Li Yun Shao na solusyonan ang kanilang problema. Hindi rin nagtagal bago pa man tuluyang makain ng high level beast sila Leon Xiao ay ibinato na niya sa harap nito ang 8 tier heaven spirit ring artifact at habang papalapit ito ay unti-unti itong lumalaki na umabot pa sa halos kasukat na niya ang malaking halimaw Makalipas ang ilang sandali ang high-level beast ay dumiretso sa lokasyon ng 8th tier heaven spirit ring artifact at nang magtagpo ang landas nilang dalawa ay bigla na lamang itong nilamon ng buo ng artifact kaya naman unti-unti na itong nawawala sa kanilang itaas. Maya-maya pa matapos ang nangyaring kaganapan ay mabilis na kumalma ang buong lugar na para bang walang nangyaring kababalaghan at tanging ang 8th tier heaven spirit ring artifact na lamang ang kanilang makikita sa ere. At dahil tapos na ang ating bida sa pag-asikaso sa high-level beast ay kinuha na niyang muli ang 8th tier heaven spirit ring artifact pabalik sa kanyang lalagyan. Sa kabilang banda naman ang dalawang patay gutom na hangal na nasaksihan ang nangyaring kaganapan mula sa malayo ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita kaya naman makikita sa ekspresyon nilang dalawa ang labis na pagtataka. Bukod pa dyan ay tinanong din ng isang hangal si Master Gu kung anong nangyari sa high level beast na pinadala nito subalit sa tanong ng hangal ay walang naisagot ang patay gutom na si Master Gu sa kadahilan ng maging siya ay walang ideya sa kung paano iyon nangyari. Maging ang mga kasamahan ni Li Yun Xiao ay walang ideya sa kung ano ang ginawa ni Li Yun Xiao kaya naman tinanong na nila ito kung saan napunta ang high level beast at bakit ito mabilis na nawala sa kanilang itaas. Sa tanong ng grupo nila Haley ay agad naman na sumagot ang ating bida kung saan ipinaliwanag niya na ang kanyang makapangyarihang artifact ay tinatawag na Aether Heaven Spirit Ring Artifact at may kakayahan ito na buksan ang Void of Space kaya naman ang hangal na high level beast ay ikinulong niya doon. Dagdag pa niya na kaya niya madaling nagawa iyon ay sa kadahilan ng ang high level beast ay wala masyadong kaalaman at purong lakas lamang ang taglay-taglay kaya naman ng dumiretsyo itong sumugod ay walang kahirap-hirap niya itong naipasok sa void of space. Bukod pa dyan ay sinabi din ng ating bida na habang buhay iyon makukulong doon hanggat hindi niya nawawasak ang void of space kaya naman wala silang dapat na ipag-alala pa. Gayunpaman ay hindi pa makapaniwala ang mga kasamahan ni Leon Shao kahit na ipinaliwanag na nito sa kanila ang nangyaring kaganapan kaya naman hindi na ito pinansin pa ng ating bida bagkus itinuon na lamang ang kanyang atensyon sa susunod niyang gagawin kaya naman inipon niya ang kanyang enerhiya sa kanyang mga kamay. Matapos maipon ng ating bida ang kanyang enerhiya sa kamay ay biglang nagkaroon ng matinding reaksyon sa kanilang lokasyon kung saan ang mga kapangyarihan ng star na nagkalat sa buong paligid ay biglang nagtipon sa kanilang lokasyon na para hinihigup ito ni Leon Xiao. Hindi rin nagtagal ay matagumpay na nahigup ng ating bida ang lahat ng kapangyarihan ng star na nagkalat sa paligid at naging isa itong itim na enerhiya sa kanilang harapan. Ipinaliwanag ni Li Yun Shao na hindi ganun kadali ang magtawag ng kapangyarihan ng star mula sa kalawakan kaya naman nakakasigurado siya na ang kalaban nila ay isang mahusay na alchemist at magaling sa paggamit ng secret technique. Dagdag pa niya na sa buong kontinente ay limitado lamang ang nilalang na nagtataglay ng ganitong abilidad sa kadahilanang ng malabo itong magagawa kung hindi magiging dedikado ang isang nilalang sa paghasa ng ganitong kakayahan kaya naman nakakasigurado siya na ito ang espesyalidad ng kanilang kalaban. Bukod pa dyan ay sinabi ni Li Yun Shao na bagamat mapinsala ang mga ito kung gagamitin sa masama ay mayroon din naman itong magandang dulot sa kanilang mga martial artist kaya naman inaanyayahan niya ang lahat na umupo at mag sa harap ng star power gayong magbibigay ito sa kanila ng magandang oportunidad sa pagko-cultivate. Nang marinig nila ang sinabi ni Li Yun Shao ay agad na nagmadali ang mga gwardiya para sumunod dito gayong sa mga oras na ito ay sobrang taas na ng tiwala at respeto nila sa ating bida kaya naman handa na silang sumunod sa kahit anumang utos nito. Subalit habang ang lahat ng naruroon ay tila nais ng mag-cultivate ay napansin ng ating bida si Yun Xiang na nakatayo lamang at hindi nakikiisa kaya naman tinanong na ng ating bida kung ano ang problema. Sa tanong ni Lee Yun ay nahihiyang sumagot si Yun Xiang at sinabi na ang kanyang kwalifikasyon ay sobrang mababa para makihati pa sa magandang oportunidad na nasa kanyang harapan kaya naman mas mabuti nang wag na siyang makiagaw pa at bumalik na lamang sa loob ng World God Monument nang sa gayon ay hindi masayang sa kanya ang star power. Nang marinig ni Li Yun ang sinabi ni Yun Shang ay mabilis niyang kinontra ang mga binitawang salita nito gayong sa lahat ng nakilala niya na nilalang na nagtataglay ng nai niyang true chi ay si Yun Shang na ang pinakamabilis na umangat. Dagdag pa niya na wag ni Yun Shang maliitin ang kanyang kwalifikasyon dahil ang nai niyang true chi ay ang first class bloodline sa kontinente at halos wala itong katapat kung tutuusin kaya naman normal lamang na may kabagalan ang kanyang pag-angat. Matapos marinig ni Yunxiang ang sinabi ni Li Shao ay gamaan na ang kanyang pakiramdam kaya naman mabilis na napawi ang lungkot sa kanyang mukha at sumang-ayon na lamang sa nais nito na makiisa sa kanilang lahat. Sa kabilang banda naman mula sa malayo ang hangal na si Master Gu na pinagmamasdan ang ginagawa nila Li Shao ay hindi mapigilan ang kanyang sarili na manginig sa sobrang galit dahil ang pinaghirapan niyang bagay sa buong buhay niya na halos ibuwis niya ang kanyang buhay makuha lamang ay pinakikinabangan lamang ng iba. Bukod pa dyan ang hangal niyang kasamahan na walang kwenta simula umpisa ay mas lalo pang nagpabigat sa kanyang dibdib dahil paulit-ulit nitong pinaparinig sa kanya na ang mga star power na kanyang nilabas ay ginagamit lamang ng grupo ng ating bida para magcultivate nagpatuloy sa pagtatanong ang hangal na kasama ni Master Gu sa kung ano ang kanilang gagawin at kung hahayaan lamang ba nila na kuhanin ng grupo nila highly ang star power subalit sa kanyang pagtatanong ay napasok ka na lamang ng dugo ang hangal na si Master Gu sa sobrang inis at galit. Maya-maya pa habang unti-unting nasisiraan ang ulo si Master Gu ay nagsimula na siyang sumigaw habang sinusumpa ang expert na nagnakaw ng kanyang pinaghirapan. Dagdag pa niya na hindi siya papayag na pakanabangan lamang ng iba ang kanyang pinaghirapan kaya naman hindi siya aalis sa lugar na ito hanggat walang isa sa kanila ang namamatay. Muling tinanong ng hangal si Master Gu kung nasaan ang high-level beast na kanilang ipinadala gayong umaasa pa siya na darating ito subalit sa mga puntong ito ay naunawaan na ni Master Gu na hindi na iyon babalik sa kadahilan ng ilang sandali na ang lumipas ngunit wala man lang siyang nararamdaman na kahit katiting na presensya mula dito. Dagdag pa niya na malaki ang posibilidad na ang lumipad na artifact kanina ay isang mataas na uri ng artifact na may kakayahang mag-teleport ng mga bagay-bagay sa void of space kaya naman mabilis na nawala ang high-level beast. Nang marinig ng hangal ang paliwanag ni Master Gu ay bigla na lamang siyang napaisip na mukhang mas malakas ang kalaban kaysa sa kanila kaya naman napatanong na lamang siya sa kanyang sarili kung kaya pa ba nilang ipagpatuloy ang misyon man ay pinili peren niyang manatili at maniwala pa ng isang pagkakataon kay Master Gu kaya naman tinanong niya na kung ano ang susunod nilang gagawin. Subalit sa kanyang tanong ay nainis na ng tuluyan si Master Gu dahil makailang ulit na siya nitong tinanong ng parehas na tanong kaya naman sinigawan siya nito at sumagot ng wala siyang kwenta na kasama. Dagdag pa niya na walang silbi ang pagiging 9-star Marshall Grandmaster ng hangal dahil wala itong ginagawa kundi magtanong ng kanilang gagawin simula sa umpisa. Matapos magalit ni Master Gu sa kanyang kasamang hangal ay ibinalik niya ang kanyang atensyon sa lokasyon nila Li Yun Shao at sinabi na wala na siyang paki kahit sino pa ang kanilang kalaban gayong handa na talaga siyang makipagpatayan ng hanggang sa huli at hindi na rin siya magtatagupa ng kanyang mga alas kaya naman dito na magsisimula ang tunay na laban. Bumalik sa lokasyon nila Li Yun Xiao ang eksena at lang ibang maririnig sa kanila kundi labis na saya dahil halos lahat sila ay nakikinabang sa star power na tinipo ni Li Xiao at ang iba pa sa kanila ay isa-isa nang umaangat ang level kahit na ilang sandali pa lamang ang nakakalipas. Maya-maya pa ang ating bida ay minulat na rin ang kanyang mga mata senyales na tapos na siya sa pagkukultivate at sa kanyang pagmulat ay nilingon niya ang lokasyon ng mga hangal sabay ngumiti ng nakakaloko doon. At habang abala si Leon Xiao sa kanyang ginagawa ay bigla na lamang siyang nilapitan ni Heli sabay binati sa muli niyang pag ng level at dagdag pa niya na hindi talaga maitatanggi na isang peerless genius ang ating bida dahil hindi lamang ito halimaw pagdating sa alchemy kundi pati na rin sa martial arts. Maging ang hangal na right commander ay humahanga din sa kasalukuyang lakas ni Leon Shao dahil sa ngayon ay isa na itong ganap na 3-star Martial King Realm at 5th-year Alchemist kaya naman naisip niya na magandang mapaanim nila si Leon Shao sa Rookie Mercenary Corps. Subalit nang marinig yun ni Leon Shao ay mabilis niyang binago ang usapan sa kadahilan ng nahihibang na nag-right commander kaya naman sinabi na lamang niya na maaari na silang magpatuloy sa paglalakbay dahil nakabawi-bawi na silang lahat ng kanilang lakas. Ngunit sa alok ni Leon Xiao na magpatuloy ay mariin na tumanggi ang Right Commander pati na rin si Haley gayong nangangamba sila na baka dumanas silang muli ng matinding problema sa kanilang paglalakbay ngayong malalim pa ang gabi. Dagdag pa nila na mahihirapan silang kaharapin ang mga pagsubok na darating sa kanila dahil masyadong malalaki ang mga puno sa kanilang paglalakbayan kaya naman mas mataas ang tiyansa na malagay sila sa matinding patibong kaya naman iminungkahi nila na bukas na lamang sila magpatuloy pagsapat ng umaga. Si Leon Shao na ayaw nang makipagtalo sa kanila ay sumunod na lamang sa mga gusto nito gayong mahirap din naman makasama sa isang delikadong paglalakbay ang mga naduduwag na kasamahan kaya naman mas mabuti na rin na sa umaga na lamang sila maglakbay. Sa kabilang banda naman si Master Gu na nais na muling magsimulang umatake ay agad na nilabas ang isang elixir sabay kinain ito nang sa gayon ay bumalik ang enerhiya at soul power na naubos sa kanya. Bukod pa dyan ay napagtanto din nila na pagkatapos ng nangyaring kaganapan ay hindi pero nagpapatuloy sila Haley sa paglalakbay kaya naman mukhang sa lokasyon pero na iyon magaganap ang kanilang labanan. Matapos makain ng hangal na si Master Gu ang elixir na kanyang nilabas ay biglang bumalik ang sigla sa kanyang katawan na para bang walang nangyaring pagkabigo sa kaya kanina lamang. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin habang nagsasaya na hindi niya lubos maisip na hindi lamang ang unang pagsubok kundi pati ang pangalawa ang nalagpasan nila Haley kaya naman mabuti na lamang na mayroon pa siyang inihandang pangatlong pagsubok na tiyak niyang hindi na nila matatakasan pa. Habang baliw na pinagmamasda ni Master Gu ang lokasyon nila Li Yun Shao ay sinasabi niya na sa lugar na iyon ay mayroon siyang inilagay na na hiding talisman para makapag-set up ng Starlight Index Array. Dagdag pa niya na mayroon din siyang inilibing na 36 na piraso ng kung Jim stone pati na rin sleeping magma beast sa lugar ng ating bida kaya naman kung magtatagumpay siya nagisingin ito gamit ang mga bato ay isang daang porsyento na namapupuno ng lava ang buong lugar. Bumalik ang eksena sa ating bida at habang team team siyang nagpapalipas ng gabi sa harap ng nagbabagang apoy ay naramdaman na niya ang anomali sa lugar na kanilang kinatatayuan kaya naman mabilis siyang naalarma. At dahil walang kasiguraduhan si Li Yun Shao sa kung ano ang nasa kanilang ilalim ay agad siyang umangat sa ere sabay binalaan ang lahat na maghanda dahil mayroong problema sa ilalim nila. Subalit sa kanyang babala ay hindi naniwala ang hangal na right commander at naging kampante lamang sa kanyang kinatatayuan dahil siya bilang Marshal Grandmaster ay walang nararamdaman na anomalye eh, kaya naman sinabi niya na maaaring guni-guni lamang iyon ni Li Yun Shao. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari habang ang hangal na commander ay nangangatwiran sa ating bida ay bigla na lamang siyang nilamon ng kalupaan at kahit na mayroon siyang lakas ng isang martial grandmaster pati na rin kakayahan na makalipad ay hindi siya nagtagumpay na makaalis sa kanyang pagkakalubog. Bukod pa dyan habang unti-unting lumulubog ang kanyang katawan ay naramdaman niya ang matinding init sa kanyang likuran na nagmumula sa ilalim ng lupa kaya naman malaking tanong sa kanyang isipan kung ano iyon. Maya-maya pa pagkalipas lamang ng ilang sandali ay hindi lamang ang right commander ang hinihigop ng kalupaan kundi pati na rin ang lahat ng nilalang na naroon kasama siya bukod sa ating bida kaya naman maririnig na sa buong lugar ang mga sigawan at paghingi ng tulong lalong-lalo na ng mga gwardiya naman ilas nilalamon ng lupa. Gayun pa man kahit na nahihirapan ay pilit parent na lumalaban ang mga gwardiya pati na rin ang left commander na kasalukuyang pinuprotektahan si Hili mula sa kanyang likuran. At kagaya ng Right Commander ay hindi rin niya magamit ang kanyang abilidad na lumipad bilang Grandmaster gayong may kung anong enerhiya sa ilalim ng lupa ang pumipigil sa kanya na magawa iyon. Nagpatuloy ang ganong kaganapan kaya naman nagsimula ng magpanik ang Right Commander dahil batid niya na ano ang oras ay tuluyan na nga silang lalamunan ng kalupaan kung wala silang magagawang paraan para makaalis dito. Maging ang dalawang kasamahan ni Li Yun na sila Yun Shang at Ding Lingger ay kisali rin sa lumubog at sa mga puntong ito ay wala rin silang magawa kundi ang magmakaawa sa ating bida na tulungan sila gayong siya lamang ang tangi nilang pag-asa. Subalit ang ating bida na mapang ay hindi agad sila tinulungan bagkus sinabi pa nito na pababayaan muna niya silang lahat ng ilang sandali nang sa gayon ay matuto na silang makinig sa kanya sa tuwing mayroon siyang binibitawang babala. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan magpapatuloy ang ganong kaganapan hanggang sa lapitan sila ng dalawang hangal na nilalang para tiyakin ang kanilang kalagayan, sa pagpapatuloy din ng kwento ay tuluyan nang ang magaganap ang matinding labanan sa pagitan nila Leon Shao laban kay Master Go kung saan nauwi ito sa paglalabas nilang dalawa ng kani-kanilang mabibigat na sekreto. Bukod pa dyan ay makikisali din sa labanan si Elder Duan na sabik na sabik ng makipaglaban kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay i-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.